Hello mga ka-freelancers and welcome back to my YouTube channel. Ito na nga po yung pinaka-inaabangan ng karamihan sa inyo, which is kung paano nga ba mag-file ng 1701Q or quarterly income tax para po sa third quarter. Ito pong guide na to is para sa mga naka-graduated rates. Although ako po ay naka 8% flat rate na po for income tax. Kaya lang po, base kasi sa mga comments and video suggestions na nababasa ko dito sa YouTube, napansin ko po na marami pa rin pala yung naka-graduated rates. Kaya naman, ano nga ba yung pagkakaiba ng dalawa? Kasi kung ikaw ay naka 8%, exempted ka na sa tinatawag na percentage tax. Kaya naman, ang nangyayari po is maliit na lang yung babayaran mong tax. Kung ikaw naman ay naka-graduated rates, ayan po ay ibabase mo yung rate or yung rate ng iyong income tax doon sa bagong income tax table na inilabas ng BIR. Ngayong meron na pong train law. Tapos meron nga rin po yung kasamang percentage tax na 3% na quarterly din po yan ipina-file. Magkaiba lang po sila ng deadline ng income tax. And kung ikaw, let's say, nung registration pa lang, 8% na yung in-avail mo, then good for you kasi di mo na kailangan mag-switch. Pero let's say ikaw, graduated rates ka pa rin, tas ngayong first and second quarter, yun yung ginamit mong rates, tax rate for income tax. And then na-realize mo, mas makakatipid ka sa 8%, gusto mo na agad mag-switch ngayong third quarter. Hindi po ganon. That's not how it works. Kasi po, kung ano po yung tax rate na pinili mo during the first quarter filing, yun na po yung mag-a-apply sa buong taon. So, kung talagang gusto mo mag-switch into 8%, then you'll have to wait until next year. And also, guys, gusto ko lang ding i-clarify na lahat ng information na to na nire-relay ko sa inyo is only applicable for non-VAT taxpayers or yung mga less than, hindi lalagpas ng 3 million yung annual income. Kasi kapag ikaw ay VAT taxpayer, ibang mga tax na yung iyong babayaran. Kung gusto mong pag-aralan yung 8%, i-share ko yung link sa description sa baba. Diyan mo mapapanood yung aking personal experience, kung paano nga ba ako nag-switch from graduated to 8%. At dyan mo rin makikita yung sample computation ng dalawang tax rate para makita mo yung kanilang pagkakaiba. And as usual, namili ulit ako ng ilang mga katanungan na related sa graduated income tax para naman we can discuss them first before we move on to the actual video tutorial. For our first question, galing to kay Raisa Harmony Lalo. Ang tanong niya is, how do you know po kung graduated rates are 8% on gross sales and income tax rate mo? Wala po kasi sa COR, ang nakalagay lang po is percentage tax quarterly. Salamat po sa pagsagot. So, napansin ko guys isa to sa mga common questions na nababasa ko dito sa YouTube. And nakakalungkot lang dahil hindi kayo na-inform or na-orient man lang ng inyong RDO kung anong tax yung kailangan yung bayaran. Kasi ako, initially, prior to going to RDO, my RDO, which is RDO Plaridel, inaral ko na muna yung tax ng freelancers. So, kumbaga, para meron akong basic knowledge. And then, nung nagpunta ako doon, nagpa-change employment status lang ako kasi matagal na ako naka-registered sa BIR dahil meron naman ako mga past working employment na office-based. Kaya naman ang ginawa ko is nagpa-change lang ako from employed to self-employed. And then, tinanong agad ako nung sa registration window kung anong income tax ang gusto ko. So, dahil hindi ko alam kung ano yung 8%, hindi ko pa napapag-aralan. So, ang pinili ko is graduated rates. Kasi during that time, kaka-approve pa lang ng train law. So, wala pang available information online din. Kaya naman, alam ko kung ano yung tax rate ko. Also, nung na-release kasi yung COR ko or Certificate of Registration, yung taong nag-release nun, in-inform niya ako kung ano-ano yung mga tax na babayaran ko, ano-anong form yung kailangan kong fill upan, at kailan yung deadline of filing. Ngayon, siguro, ang iniisip ko na lang is, dahil wala silang pa-seminar during that time, na katulad ng sa ibang BIR branches na nag-o-offer ng free seminar dun sa mga newly registered business or professionals. And
Sabi mo nga, may naka-indicate na percentage tax sa iyong COR. So, ibig sabihin nun, graduated rates ang inyong income tax. And for our last question, galing naman to kay Martil Legaspi. Ang tanong niya, paano po ang procedures sa mga nananatili sa graduated income tax rate? Okay, so since parehong form lang din naman yung pinifill upan ng mga naka-graduated rates at 8%, so fill upan mo lang yung page 1, ng yung information. Tapos, when you go to page 2, ang kailangan mo lang fill upan dyan is yung scheduled 1, 3, and 4. At para mas maintindihan mo at mas malinaw sa'yo, let's now proceed with the video tutorial. So, before you even start filing your income tax return, make sure na updated yung iyong offline eBIRForms package. To check that, you'll just have to go to BIR website. Tapos yung link po dito sa site na to, i-share ko dun sa pinaka-video description. So, you can check that out later. So, dito nyo po mapapansin sa may baba na nakalagay yung latest version is 7.4.2. And para ma-check mo yung iyo kung latest version, ito po yan sa may taas. So, since pareho lang din naman po, ibig sabihin, latest version yung nasa akin. Pero kung yung sa'yo, hindi. All you have to do is just download this and install or reinstall. So, install para dun sa mga hindi pa nagda-download nito ever. And reinstall naman dun sa mga may existing eBIRForms sa kanilang laptop. Kumbaga, i-update lang. For the video guide, ipopost ko din po yan dyan sa video description para makita nyo po yung tamang proseso. Kasi marami pong nagkakamali dyan. Dina-download lang nila, hindi nila nire-reinstall. So, panoorin nyo na lang po. So, una po muna natin i-discuss is yung sa itemized deduction for graduated rates. So, once you have it updated, just key in your TIN or tax identification number. So, I'll be using a dummy account for tutorial purposes. If this is your first time, you have to fill out all the information. If not, then just hit tab on your keyboard, tapos mag-auto-populate na yan. Then, go to the list of BIRForms sa drop-down menu. Hanapin mo yung BIRForm 1701Q-V 2018. Ito po yung pinaka-latest form na inirelease ng BIR. Kaya po, once in a while, nag-update po ang ating eBIRForms dahil po sa mga bagong form. So, once you have it selected, click Fill Up, and then click OK. Okay. So, ito na po yung form. So, number 1, for the year 2019, automatic naman po yan. So, doon na po tayo sa number 2, third quarter. And then, amended return number 3, no, kasi first time pa lang po tayo magpa-file. Let's go to number 7, taxpayer type. So, depende po yan sa nagpa-file. Kung ikaw po ay may DTI, kopya ng DTI, kumuha ka ng trade name. Kasi most na mga kakilala ko po, ang kinukuha nila ay same lang sa kanilang pangalan. So, parang ang nangyayari, parang self-employed ka. Dahil nga wala po tayong employer, parang kumuha ako ng DTI and din po ang ginawa ko. So, kaya naman single proprietor po ako yung aking category. Kung ang kinuha mo naman po ay OTR or Occupational Tax Receipt, yung nakukuha po to sa munisipyo, binibigay po to sa mga non-professionals. Kasi nakabukod po yung mga professionals like abogado, doktor. So, OTR po ang para sa mga non-pro. So, professionals yung pipiliin mo sa number 7. Sa number 8 naman, alphanumeric tax code, depende po yan sa iyong taxpayer type. Kung ikaw po ay single proprietor, dito ka po sa business income, graduated IT rates. At kung ikaw naman ay professional, ito namang professional graduated IT rates ang pipiliin mo. So, balik ko lang sa dati. Okay, so kung napansin mo, nung namili ka sa number 8, nagkaroon na rin ng automatic dito ng answers sa number 16. Okay, so since 9 and 10, meron na, doon na tayo sa date of birth. Key in your date of birth. Okay. And then citizenship. At para naman sa foreign tax number, if applicable lang naman, so I'm gonna skip that as well as 15. Go to 16A, method of deduction. Tulad nga ng sabi ko, unahin muna natin i-discuss yung itemized deduction. And then, sa part 2, background information on spouse. Yan kung gusto lang nyo lang namang magsabay mag-file ng asawa mo. And then, sa part 3 and part 4. So, sa part 3,
skip mo lang yan, naka-grade out naman yan. Magkakaroon lang yan ng information kapag na-fill upan si page 2. Si part 4 naman, kung saan ka magbabayad na bangko, yun yung mag-fill up dyan. Sila yung maglalagay ng mga information dyan. So, let's go to page 2. So, kung mapapansin mo, grade out yung para sa schedule number 2 na para sa mga 8% IT rate. Ganun din yung sa column ng spouse, naka-grade out. So, ibig sabihin, hindi mo siya mapapalitan ng values. Okay? So, ang fill upan ng mga naka-graduated is schedule 1, 3, and 4. So, let's go to schedule 1, number 36. Sabi dito, sales, revenues, or receipts. So, i-total mo lahat ng kinita mo mula July, August hanggang September. Tapos yun yung value na ilalagay mo dyan. Okay, so let's say for example, 150,000 yung kinita natin ngayong quarter. Tapos less cost of sales, number 37. Applicable po to dun sa mga usually sari-sari store or merchandise store na bumibili ng item tas binibenta lang din nila. So since not applicable naman po yan sa freelancers, skip ko na lang po. Sa number 28, napansin mo po, kinuha niya yung 36 minus 37. So, since wala namang nabawas, yung gross income mo is still 150,000 pesos. So, sa number 39, less allowable deduction. So, naka-grade out po yung para sa OSD. Ang ipifill upan kasi natin is itemized deduction. Okay, so let's say ang ating itemized deduction for this quarter po is 40,000 pesos. So, yun po yung ilalagay natin dyan. Pero actually, ang pagkakaalam ko po, wala siyang limit. Kasi depende nga naman yan si ginastos mo ngayong quarter. Let's say, pwede ding 100,000. So, depende nga po yan sa... kaya nga po kasi tayo nagme-maintain ng book of accounts, cash disbursement, journal ledger. Kaya lang kapag naka-itemized deduction, kailangan mo yung i-prove during the annual filing kasi i-itemize mo isa-isa kung ano ba yung deduction na yon at bakit nakuha mo yung total na yon. So, okay, balik tayo sa 40,000. Tapos mapapansin mo po si net income, minus niya na si 40, kaya naging 110,000 pesos. Okay, so dito naman, add taxable income or loss from previous quarter. So, tignan mo po yung iyong nakaraang filing, yung number 45 last quarter. So, ito po yung screenshot nun. And since we're filing for third quarter, syempre, ang titignan mo yung second quarter. Okay, so let's say for example, nung nakaraang quarter, ang aking taxable income ay umabot ng 150,000. So, I'm gonna skip 43 and 44. Kasi not applicable naman po sa akin yan. So, kung mapapansin mo, yung total taxable income sa number 45, tinotal niya yung 41 and 42. Okay? So, kaya naging 260,000 pesos. So, ang ating total taxable income to date ngayong quarter. Mula nung first quarter hanggang ngayong quarter, 260. Kaya naman yung tax due o babayaran mong buwis ngayon ay nagkakahalagang 2,000 pesos. Ngayon, paano yan na-compute? Andito po yung pinaka-table sa baba. Dahil sumobra po tayo ng 250, kasi yung 250 exempted po yun So, since may sumobra na 10,000 pesos, kung mapapansin nyo, 260,000, diba? So, ang sobra niya sa 250 ay 10,000. Okay? So, ita-times mo siya doon sa naka-indicate sa table sa baba. Nakalagay dyan is 20% of in excess. So, 10,000 times 20% is 2,000 pesos. Okay? Punta po tayo sa schedule 3. Skip ko yung number 55. Wala pa akong excess credits last year. Sa number 56, tax payments for the previous quarter, wala po akong binayaran. Kung nakikita nyo po, 150 yung aking previous quarter, hindi pa ako sumasobra sa 250, so wala pa akong babayaran. The same as 57, 58, 59, 60, 61, 62, wala po ako yan. So, I'm gonna skip that. Schedule number 4.
penalties. Wala rin naman po ako mga penalties, hindi po ako nag-amend ng return, hindi po ako na-late ng filing, kaya po wala po akong babayarang penalties. Okay? Alright, so kung nakikita nyo, yung 68 total amount is 2,000, and if you go back to page 1, andito na rin po nakadetalye kung magkano yung inyong babayarang buwis. So, ayan, 26, tax due, wala namang nabawas na payment. Kaya ang babayaran is 28, tax payable, 2,000, add total penalty, 0. Total amount payable is 2,000 pa rin dahil wala namang nadagdag or nabawas. So, aggregated amount payable is 2,000. So, validate lang natin and nakalagay naman validation successful. So, ibig sabihin wala tayong na-miss na information. Click OK. And para ma-submit mo na to sa BIR, all you have to do is click on submit final copy. At kailangan ma-successfully submit siya. Hindi ko na muna i-click to guys kasi alam nyo naman nakapag-file na ako ng akin. So, mag-error lang sa end ko. So, kung napapansin nyo, meron kang babayarang 2,000. So, dahil dyan, kailangan mo mag-print out ng kopya nito, 3 copies, pati na rin yung kopya ng email confirmation. Kung paano to i-print, I have a video guide for that. Available yan sa video description. Andyan yung pinaka-link. And kung ayaw mo naman ng hassle na mag-print out, pumunta sa bangko, pwede ka rin namang magbayad gamit ang mobile wallet. Kaya naman, I also have a video guide for that one. Ipopost ko rin po yan sa video description for your reference. So now, let's move on to optional standard deduction. So, click edit ko na lang muna, guys. Okay, so halos same information lang naman. Dito lang kayo magkakaiba sa method of deduction sa 16A. So, ang pipiliin mo is optional standard deduction. Go to page 2. So, gamitin lang din natin yung same scenario kanina na for number 36, yung pinakakinita sa buong quarter is 150,000 pesos. Ngayon, sa cost of sales again, applicable lang kasi yan sa itemized, kaya hindi ka makakabawas dyan. But then again, hindi rin naman siya applicable sa freelancers katulad nga ng nabanggit ko sa inyo kanina. Parang sa lang yan sa mga nagba-buy and sell. Okay? So, kung mapapansin mo, ang gross income mo is 150 pa rin, and yung kanyang optional standard deduction sa number 40 is, kumbaga, calculator na nga kasing firm ino-compute niya na. Kinuha niya na yung 40% ng 150, which is 60,000 pesos. Kaya naman sa 41, 150 minus 60, 90,000 na lang yung natitira. So, i-add natin yung taxable income sa last quarter. Again guys, refer to your previous quarter filing. So, let's say for example, last quarter umabot lang siya ng 150,000. Tapos, wala namang ibang i-add, kaya pagdating sa number 45, ang total niya is 240,000 pesos. So, hindi siya umabot doon hindi siya lumagpas ng 250,000, kaya kung mapapansin mo, ang babayaran mong buwis ay 0, wala. Okay, so, if you go back to page 1, yung part 3, so, 0 lahat. So, i-validate mo lang, and click OK, and then submit final copy. Kung nakatulong sa'yo itong video na to, don't forget to give it a thumbs up. Kung meron ka pang comments, questions, or even video suggestions, you can just post them on the comment section below. At kung ayaw mo namang magpahuli sa mga kaganapan at sa mga susunod ko pang BIR video tutorials, don't forget to subscribe to my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated. Until next time!